Good morning! Tapos na akong gumawa ng lunch ni Holly tsaka ni Sak. Si Kuya hindi ko ginawan kasi diba meron siyang yung pinabili niya kahapon, yung pizza. So yun yung lunch niya mamaya sa kanyang camping. Yan na yun siya. Ito, na tali ko ng book niya. Yan, ready na siya. You're not allowed to bring your phone, right? Phone detox sila ngayon. And si Holly, meron siyang dance mamaya. So, dadalhin natin to. Zach, where are you? Oi! Come here now. I hope you're not in your phone. No. Alright. And may training siya sa Sapsasa kasi na ipasa niya yung first trial. Hmm? Yeah. Ay, ginulo mo na naman. Ayusin ko. What are you doing? Fixing my head. No, it's already alright. No, You need a sponge? Wala tayong sponge. Pwede naman yan. Yung cloth. Why are you gonna wash dishes, yeah? And so, yan na yung ano, yung binili ko kahapon na trackies niya. I think 14 is a bit short to you now, yeah. Matangkad na kasi si Kuya. 16 ka na. I think you're size 16 when it comes to trackies. Think so? Yeah. Yeah. 3:30 is your training, right, Zach? See you, yeah. Enjoy. Bye. First camp ni Kuya. When is your Zach? Do you have this year, right, to Canberra? Siya naman mas malayo. Listen in. Baba! Yeah. Come on. Where's your bag? Wait, that is my shirt. Is that in the Coca-Cola? I don't know. 11. What time is it, babe? 11:30. 11:30 na pala, guys. Mag-bake ako ng salmon. Oh, salmon. Bake tayo. Kasi meron ako dito. 4 pieces ko. Ubusin ko na siyang lutuin. Gusto kong gumawa muna ng gumawa ko ng sarili niya. Pang-brush ko sa kanya. Lalaki ito. Si Kuya wala. Ay, sayang. Pero sabi ni Jan, kakain daw sila sa pub today. Footy club, right, Han? Yeah. Wait lang. Pero hiwa muna ako ng ipang babrush ko sa kanya. Ano lang naman to, garlic, tapos olive oil or avocado oil, lemon, and parsley. Wala akong fresh, so ang gagamitin ko is yung dry. Nanghina yung boss. Yung dry. Ipinit ko muna yung oven. For the kids, for the footy. Oh, this is a jump prototype for the jumpers to climb. Jumper presentation daw. Kasi sa Saturday, start na ng game. First game. Footy season na, guys. And mamaya, nabanggit ko sa inyo si Sak may Sapsasa training siya. So, tingnan natin kung makapasok ulit si Sak hanggang sa finals. Nakapasok din yung mga friends niya. Si Mitch, si Brock. Yung tatlo. So, damihan kong guard. Siguro mga 5. 5 cloves. Si Sak favorite to. Tsaka si Kuya, itong
Sama na to. Meron pa dyan, di ba, yung nahuli ni Kuya? Hindi ko pa naluluto. Gusto ko sabawan yun or ipaksiw. Pero sabi ni Kuya, hindi raw yun yung the best kasi ewan ko sa kanya, sabi niya, that's not the best, mom. Okay na to. So, meron ako ditong glass. Tinulungan niya pa ako kanina. Naglinis kami. Tumulong siya. So, lagay lang tayong avocado oil. Ay, kailangan ko pa pala yung aking ano. So, ganyan. Depende kung gaano karami yung ano nyo, yung lulutuin nyo. Pang babrush lang naman natin siya. Lemon. Nanonood ako ng Korean. 2019 pa siya. Luma na. Mga labanan. Kalimutan ko lang yung kanyang title. Maganda to. Etong machine kong to. Hindi siya machine. Etong pinag-isquisan ko ng lemon kasi simot sarap talaga yung ano. Yung lemon. Kaso yung buto naman. Salain na lang natin. Ubusin ko tong isa. Ay, may nakasabay na isa. Very simple lang. Salt and pepper lang to. Garlic, lemon, and avocado oil or olive oil. Himalayan yung gamit natin. Bago to eh. Oh. Bago ko siyang bili. Ayan. Parsley pa pala. Sabi ko lang, may kulang yung green. Maganda sana kung fresh, pero kung wala, okay na din ito. Meron akong fresh, kaso madali siyang tawag nun? Masira. Ibabaw. 4 yun, diba? Kulang na isa. So, meron tayong 4. Gamit na gamit ko to. Very useful talaga. So, meron tayo ditong yung tail. Sana kasya. 2 tail and 2 belly. Ay, sana kasya siya. Malalaki kasi ito eh. Ubusin ko na. Wait, i-brush ko muna yung ilalim. Ito, pwede nyo gamitin sa kahit anong seafood na i-grill nyo, pang brush nyo. Sa hipon, lobster, anything. Tapos, lagyan ko pa siyang konting salt sa ibabaw. Baliktarin ko pa yan kasi ibabrush ko din yung ibabaw. Ay! Nagtatapik na pala. Brush ko rin ito. Okay, ayan. I-bake na natin. Bago pala yung lagay natin yung lemon. Konting parsley for garnishing. Ayan. Kita nyo? Okay. Bake na natin ito.
Luto na yung ating binake na salmon, guys. Instead of 15 minutes, luto na siya ng 15 minutes, pero gusto ko siya maging golden brown yung top, yung skin. And naglagay din ako ng rosemary kasi meron tayong fresh. Ayan. Andito yung pinagputulan ko niyan. Ayan. So, meron tayo. And also, luto na rin yung ating broccoli. Ayan. In-steam ko na lang para mas madali. But, yeah. Ayan. Gusto ko lang kumain ng lunch. Gusto ko sana dinner siya. Pero, parang masarap na siyang kainin kasi mainit pa siya. Meron pa kasi akong tira yung tahong. Meron akong tahong pa dyan. Hindi ko naubos. Tapos may konting rice pa ako. But, siguro ito na lang yung lunch natin para fresh. Fresh pa siya. Fresh from the oven. Pero mainit pa siya. Mag-unboxing muna ako sa inyo. Kasi kagabi dapat to. Well, binuksan ko na siya, guys. Kasi uminom ako. Kinuha ko yung... Ayan, wait lang. Pakita ko sa inyo. Itabi ko lang muna to. So, kagabi, dapat i-unbox ko to sa inyo. Kaso, wala, naubusan na tayong memory. Ito yung mga supplement from Forest Superfoods. Ayan. So, nabuksan ko na siya. Pero hindi ko binuksan lahat. Kinuha ko lang yung gusto kong inumin kagabi. Ito yung Relax. So, check nyo yung website nila, guys. Ang gaganda ng mga review nito. So, yung recommend kasi ito ng friend kong nurse. Yung recommend niya ay yung... Hanapin ko muna yung recommend niya. Tapos, nagbasa-basa ako ng mga review. Ang dami nila doon ng mga gandang review. So, in-order ko yung iba. Dapat yung ano lang talaga, yung isa lang. Pero napadami na yung order natin ng mga supplement kasi ang gaganda nga ng review nila. So, sa isang box, meron akong 3 ata. Ito yung turkey tail mushroom. Ito naman para sa gut health. Kasi ako, diba, constipated ako. So, maganda yung review nito. So, kumuha rin tayo. Yan. Basta i-check nyo yung website nila. So, si Relax your body and mind. Kasi lately, well, last year, well, for a long time, overthinking talaga ako, guys. As in, sobra ako mag-isip kahit alam mo naman na hindi pwedeng isipin, iniisip mo, tapos ang problema ng iba, pinaproblema mo, mga ganon. So, ayan, ang ganda rin ng review nitong Relax. Ano to? Ashwagandha plus reishi. Ayan, si reishi. Relax your body and mind. Tapos, ang maganda pa dito, organic siya, guys. Organic whole food blend. And eto yung isa, eto yung recommend ng friend ko. Kasi sabi ko sa kanya, yung mga ininom ko na pampagandang tulog, hindi nag-e-effect sa akin yung mga over-the-counter. Tapos sabi niya, mayroon ako sa yung i-recommend. Si reishi nga. Reishi, I hope I pronounce it right. Reishi mushroom, deep rest. Ayan. Maganda raw ang tulog pag ito yung ininom mo. Pero recommend din dun sa website kung, well, sa iba, sabi kung mayroon kayong mga tinitake na medication, mag-ask pa rin kayo sa inyong mga doctors bago kayo mag-take. And merong maliit na bottle dito. Ang maganda sa packaging nila is glass siya, guys. As in glass. Hindi siya plastic. So, ito naman, ang liit nito, ilang kaya? 30 capsules to. The Forest Mushroom Blend. General well-being naman siya. So, in general, sa health natin siya. So, yan. And gusto ko si Jan na uminom din nito. Sinabihan ko siya kagabi. Sabi ko, uminom ka nito. Ang ininom ko kagabi is yung Relax. Nasaan yan? Ito. Para, alam mo yun, hindi tayo mag-isip kahit patul. Kasi minsan, kahit patul na tayo, di ba, nag-iisip pa rin tayo. So, yeah, uminom ako nito. Pero nag-isip pa din ako. And recommended 4 capsules a day. 4 capsules a day daw to. Tapos, nagbasa ako ulit. And meron naman nagsabi doon, for 3 days daw, 2 muna para ma-use ba? Yung parang may introduce muna sa katawan mo. So, 2 muna ininom ko. Pero,
Yung recommend is 4 capsules a day. Parang ang dami. Ito din ata. Ilan din to? 4 din ata to eh. Well, ito pa lang yung inano ko. Pero maganda kasi yung review niya. So, ano siya? Made siya dito lang sa atin sa Australia. Australian grown lahat. So, yan yung isang box. So, yeah, 4 capsules. Basahin nyo na po, nag-order din kayo. And direction. Yes, 4 capsule din. Ito. Take 4 capsules. So, lahat 4. So, meron siyang 120 capsules in 1 bottle. So, next, this one. I-encourage ko si Jen na uminom nito. Lalo na yung relax. Lahat to. Pwede to sa aming dalawa. Kasi supplement siya. And, bumili ako nito. Meron din silang mga ganito. Yung hemp seeds. So, pwede nyo siyang ilagay kung sa mga pagkain nyo. Ayan. And, meron din ako dito yung Divine Woman. Oh. So, meron din tayo nito. Organic superfood has been lovingly created for invigorate the skin, help you feel balanced, and reduce the effects aging. Oh, kailangan ko na to. So, yan yung sabi ng Divine Woman. Basta, makita nyo yung mga review niyan. Ang gaganda kaya nabudol tayo. And this one, meron akong kinuha dito para sa buhok. Kasi, grabe maglagas ang buhok ko. Ayan, eto nga siya. Hair food. Ayan. So, 4 capsule din to. Tama ba? 4 capsule? Nasaan na yun? Hindi ko pa makita. Usually dito yung nakalagay. Yes, take 4 capsule din. Ang laki ng ano niya ha. Ang laki ng, yung, tama lang na capsule, yung regular. Pero, parang ang dami. Ito ang pinakamalaki. Ano to? Ah! Ito yung powder. Mushroom chai blend. Ayan. Chai blend naman siya. So, pwede mo siyang haluin sa tubig na warm, tapos inumin mo siya, or bahala na kayo. So, ako, gagawin ko siguro, depende sa kakainin ko. Pwede siya sa, sa oatmeal, ayan. So, yan yung mga, mayroon pang isa. Ito naman yung Australian greens. So, ayan. Medyo pricey nga lang tong website, pero ang ganda ng mga review, kaya nabudol tayo. So, yung isang bottle, $75. May 65. Ito yata yung pinakamura. 45 something, or basta, wala pa tong 60. So, yan yung ating mga idadagdag sa ating. Babe, you have to take this one, Han, to make you relax, not overthinking. And then, this is good for your mga sagat. For your hair, bud. that's for your hair. Yeah, you need that too. I'm not. Yes. You're losing lots of hair. You try this one, honey. This is really good. Mushroom, that good for me. No. It's not it doesn't taste mushroom, hon. It's good. Ayun kasi lang mushroom. It's good, honey. You have to try this, hon. This one. This is good. Everything is good. I wouldn't buy if it's not, because it's a bit expensive. But we have to take supplement now, from now on. Okay. Uy, wala rin. Tinitingnan niya ako ng... Ayan, so yan guys. But then again, kailangan nyo muna, kung may tinitake kayong mga medication, ask nyo muna ang inyong mga doctors. But, update ko kayo. Uminom na ako kagabing 2. So, siguro, inom ulit akong 2 nung relax. Ito, ininom ko siya before bed. Ito talaga yung gusto ko. Ito talaga yung gusto ko sa bakit ako napa-order dito is yung, asa na yun? Dito, ito. Ayan, si Reishi. Ito talaga kasi nga, gusto ko maganda yung tulog ko. But eto naman si Relax, meron na siya, pwede na rin siya yung parang makapatulog ka rin ng maganda. But yung gustong-gusto mo daw talaga, eto, kung meron kang, yung may insomnia ka, ayan, eto. Ako kasi may insomnia, matagal may insomnia, hindi ko lang
ina-accept na may insomnia ako. Pero yes, may insomnia ako kasi very late na ako before. Ngayon, binabago ko na yung routine ko sa pagtulog. So, uminom na ako ng relaxer. Kagabi pa lang ako nag-start. Ngayon, siguro pwede ko itong ilagay sa aking iinumin. Ngayon. So, yeah, yan yung ating mga nabili. Kain muna ako. Kuha ko ng isa nito. Ayan. And meron tayong veggies na i-ready na natin. Ito yung mix. And meron akong shredded na zucchini. And meron din ako dito snow peas na hindi luto. So, ito yung ipapartner ko dito sa ating salmon. Hindi ko na ito iinitin kasi okay naman siyang malamig. Mainit naman yung ating isda dyan. Sabi is 1 teaspoon sa smoothie. Sa akin, ilagay ko dito sa veggies ko. Yun lang. Nasaan yung aking, ayan, 1 teaspoon. Ano pa yung lasa niya, no? Pampaganda raw to ng skin. Tapos nakakaganda, sabi ng review, nakakaganda rin daw ng tulog. So, try natin. Ang amoy niya is, hindi ko maintindihan. I-try ko muna dito. May lasa siya. Maglagay ako ng 1 teaspoon. Ooh, good luck. Or half lang kasi parang ang dami kasi konti lang to. Then the rest siguro ilagay ko sa tubig. Nasaan yung tubig ko? Dito. Oh, nagkakulay yung tubig natin. Naging ano siya, parang berry glow. Then, lagay ako ng aking, malagay muna tayo ng feta cheese and yung aking cottage cheese, arugula, ayan, organic. Nag $3.28 na lang siya. Lagay tayo nito. So, ang sarap nito. Etong yung first time kong natikman to, nung ginawa ko rin, hinalo ko rin dito sa veggies na to. And masarap siya, in fairness. Hindi siya luto, pero masarap. So, konti lang siguro. Ganito lang. Yung aking tubig talaga Babe, try this one. Pangbaba. Pero pwede naman pala kasi for your skin and for everything daw. For everything. Good for your health. And eto. Lunch ko. Ang ganda ng kulay. Very healthy ang look. Okay na yan. Yung ating snow peas. And yung snow peas, himala rin na masarap to kahit hilaw. Nagbibigay siya ng crunch. And may walnuts ako doon. Maglagay din akong walnuts. Anong oras na? 1:15. 1:20, 1:15, babe. What? The time. 1 o'clock? 1 o'clock? Why in this clock is 1:15? Itong orasan namin, never itong change. Nag-ano na lang kami. Nag-winter, nag-summer. Yun pa rin ang time niya. Never change. Sam finishes this weekend. Oh, so this is gonna be right time. Daylight saving namin. April? They already did, babe. No, it hasn't. Has it? I thought already. Forward on Saturday. So let's sleep. Get sleep. We got more sleeps, less days. Nah, other way around. What? Get an hour less sleep. Yeah, less sleep na kami.
I-try ko nga ito. Para siya yung gulay na ginawa kong mga ano, yung ni-roast ko. Tapos, yung kulay niya na beetroot, ang lasa. Hindi siya matamis, hindi siya maalat. Mayroon lang siyang veggies taste na, yun nga, yung beetroot. Kaya pula. Kalasa siya ng grilled ko. Okay, kain. Kain na muna ako kasi mag-edit. Tapos, pupunta ng town. Kasi si Holly. Kain mo. Okay. You want some? Yeah, off that. Joker ka talaga. Hindi ka na makapagsalita sa sarap. In fairness dito sa salad ko at yung mga grilled ko, ang sarap niya. So, 2 weeks ko na siyang nagawa. Last week and this week. So, gagawin ko siya lagi. Para lagi tayong may vegetables sa ating meal. So far, hindi ako ngayon. Wala pa akong red meat na kinakain for 2 weeks. Well, hindi naman talaga ako mahilig sa steak. Okay lang. Depende. More on, isda din. Kaya, pork. Pero ngayon yung pork, hindi muna. Meron pa dyan pork, pero hindi ko pa naluluto. May tira pa akong pork dyan. Nasa freezer lang. Then, hopefully, makapag-gym ulit ako. So, 3 days na ako nakapag-gym. Since Monday. Well, last week din, nag-gym ako. Pa konti-konti. Tapos, this week, nakapag-gym ako every day. Kasi every day ako nasa town. Tapos ngayon ulit, kasi si Holly. So, habang hinintay ko siya, nag-gym ako. 2 hours din yun. More than 2 hours. No. Less than 2 hours. Kasi 45 minutes every lesson. Sarap. Sisak siya kasi kuya magugustuhan to. Kaso wala siya. Si kuya hindi makakapag-training sa footy. Kasi aside sa training ni Sak sa Sapsasa, mamaya mayroon din siyang training for dito sa amin. Para sa laro nila next week. And this coming weekend. Tapos na tayong kumain. I-try na natin tong hair food ng Forest Superfoods. So, 4 na capsule. Ang amoy niya is parang tea. Ganon. So, 4 daw. Ganito siya kalalaki. Tama ba? 4 capsules. Take 4 capsule a day. Daily. With meal. Katapos lang natin kumain. Ganito ang itsura niya. Ayan. Tubig mo nang inumin natin. Si Divine mamaya na. Pero kung hindi nyo kaya tong ganitong capsule, kasi medyo malaki siya. Sana nga talaga nakatulong to sa buhok ko. Kasi yung sa over-the-counter na mga binibili ko, parang wala rin. Ganun pa rin. Dami pa rin naglalagas na buhok.
Naubusan lang kasi ako ng aking ginagawang rosemary. Medyo matagal na hindi ko na naman yun nagawa. Yun, malaking tulong din yun sa buhok ko. As in, ang ganda sa buhok nun. Gagawa ulit ako nun. Tapos yung castor oil. Narinig yun, parang nag-burp yung... Hindi ako nag-burp, parang may tumunog. Ang laki ng capsule na to. Hindi ako sanay sa ganitong capsule. Kasi yung mga iniinom namin na mga... Like yung Panadol, maliliit lang siya. Ito malaki. So yun guys, magre-ready na ako. Si Jan kaalis lang pala. 2:15 na. Umalis si Jan. Kasi maya-maya susundin niya rin si Zach. Ako, magre-ready na rin ako para kay Holly. Hugasan ko muna ito. Mambuhay. Nasundo ko na siya. And i-adjust ko. Medyo malaki yung ano niya. Ito na kasi yung ano, may maliit. Pero sobrang sikip sa kanya. Ito yung next. Maluwag naman ng konti sa kanya. So, tinatalian ko. Alright. Pero i-adjust ko kasi medyo masikip daw yung pagkatali ko. Can you adjust it, please? A little bit. Okay. Kunti lang. I can hold it. No, it's alright. Hello, matang people, mambuhay. Lagi niya yung kinakanta. Me, it's you. Me, it's you. Hello, matang Where did you hear that? mambuhay. You. Me? That was long time. Hala, I cannot, baby. I think I too tight. Rubber kasi yung ginagamit ko. Hello, madam people. Mabuhay. Little miss you yata. Little miss you. Don't move, Babu. They might feel dizzy. Hala, I can't. Mom. So my mom just got the rubber band out. Now she's gonna loosen it for me now. The rubber band's a bit tight. Mom, that's how big it is. That's why I really need a rubber band. I have aerial class first, then I have ballet. Hala, Mom. baby. I think I need a bigger rubber band. You need a bigger rubber band. Mine's too tiny. I found the rubber band in my bag. Wait, I need to grab something without moving. Is that enough? Mm-hmm. Huh? I'm wearing my t-shirt anyways. That one. I have to cut it. Ito. Cut what? Like this. She cut the rubber band into dalawa pieces. I forgot how to count in Tagalog, Mum. Isa, dalawa. Isa, dalawa. No, I don't know. Okay. Tatlog. Isa, dalawa, tatlog. Okay. That's enough. Okay, let's go. Bye. Dito na ako kung saan ako mag-gym. Ito yung 24 feet. And dyan tayo mag-gym. Madaming tao actually dyan. And maganda na yung mga equipments nila compare nung last year. Madami na silang mga pinalitan. Basta maganda na. Kasi hindi lang ako makapag-vlog dyan kasi madaming tao talaga. Okay, gym muna tayo. Yan, tapos na tayo mag-gym. Time check is 5:56. 6:15 yung labas ni Holly pero punta na ako dun sa kanya. Hi guys, my mum just picked me up from dance and now we're heading to the footy because we're having dinner there and it's a bit cold. So I have my Kathmandu jacket. It's so nice and cozy. And for what I'm gonna order, we already called my dad and see what we can order. I ordered a chicken schnitzel half because I can't eat a full one because it's a bit too big for me. So yeah, bye. Did you put lip balm? Yeah, Nang ampula ng lips mo. Ayan, ida-drop off ko lang siya dito. Daddy's waiting. I have my Kathmandu jacket. Can you rip that thing off? Okay, bye, Mom. Love you. Bye, see ya. Balik na ako dito sa bahay. Initing ko yung tira kong taho. Saka itong rice. So, ito yung magiging dinner ko.
And where's my papaya? And papaya for dessert. So mamaya pa yun sila dyan uuwi. Waiting ko na siya. Sarap. Pag meron ulit na fresh, kuha ulit ako. And etong rice, isabay ko na lang dito sa aking soup. Tira ko tong rice kagabi. 2 minutes natin. And kuha ko na. Oops, okay na. Kain muna ako kasi gutom na tayo. Ito na yung aking second meal for today. Nalagay yung kutsara ko. So, kain muna ako. Ayan yung dinner natin. Dito na siya. Tapos na ako kumain kanina pa. Sak! Come here. How did you go for your training? He said don't try. Pardon? Come here. He said don't try. Come. What do you mean don't try? Don't try. Let the others have a go. Don't try and let the others have a go. Yeah. And did you make it? I don't know. Oh, you don't know yet. Yeah. Played good in the last one. You play good. Dito na sila. Whose jumper is that, babe? Soccer said he doesn't know yet. Soccer, did you make it? Did he make That's it? Yanni Drizzlers. That's for Yanni. Is that? Yanni! They should have. Oh, they've got something there. What? That's Oh, their they've got new. something here. What? Because it looks Hoodie top. plain. Your number 4, Sak? Si John number 2, right, babe? This is TJ's. Babe, your number 2, right? Huh? You used to be number 2. Yeah. That's Ronnie's. Ang tawag nila kay Kuya, marami ng pangalan siguro. That's yours? This is brand new. Brand new, I know. Plus 12. How's your dinner, love? Masarap. Masarap. So, yun yung ganap namin, guys. Si Kuya, what do you think Kuya doing now, Han? Babe. He's driving the road now. Ah, they're driving. Yeah, through. Your footy boat's not like Because Kasi galing silang Narakot para sa cave. Nag-caving sila eh. What? Number 4? This jersey. What time is it? 7:46 na, guys. So, No, he already. Oh, you got your chocolate there. He already would be at road because he said he would Yeah, be at 6 o'clock. 6 o'clock. So, nasa rope na daw si Kuya. Kuya. Sak, did you make it to Sapsasa? Huh? Did he make it? Did you make it, Joe? Yeah, he made it. Why? How do you know? Zachary can't. Did you? Someone told me you play really well. Isa sa classmate ni Mackenzie's brother. Yabang nito, naiinis ako. What's his name? I forgot. Huh? Cohen. Yeah, he said Zach is really good. And I think he's gonna make it again. Yeah. Nabait yun ang Yeah, bata din. They all went out on the field and Zach and Brock and Mitch were sitting on the bench. Why? Because they've already made it, all 3 of them. Oh, yung tatlo raw nasa bench lang kasi give chance to other daw. Yeah, it's fine for it to get Pero hindi pa finalize kung pero sabi ni John kuha daw yan si Zach. So yun guys, let's close the vlog. Zach, shout it to them, come here. Close the vlog. Si Kuya. Please like, please subscribe. Thank you. Please like, please subscribe. Bye. Bye. Do you miss Kuya? I miss you. Kuya, we miss you. Okay guys, good night. Cause I think I do want you next to me.